Back again and vlogs again. Nandito pala kami dito sa Natividad, Pangasinan. Nag-stop over pala kami dito sa Jolly Farm Campaign. Dito muna kami magpapahangin at magpapahinga dito sa Jolly Farm Campaign. Habang hinihintay namin ang mga kasama namin, magpapamusic muna kami. Sabi ko kay Bless, halika Bless, pahingi ako ng pagkain mo. At madaling lumakad naman si Bless papunta sa akin para humingi ako ng pagkain sa kanya. Heto na kami sa exciting part sa Bodol Fight. Sakto at nagugutom na kami. Habang naglalakad kami papunta sa itaas para tignan ang view. Are you good? Yes, you do. Not now. Kami sa view ng Natividad, Pangasinan dito sa Jolly Farm Campaign. Ito na kami, naglalakad na kami papunta sa falls. Ito na kami papasok sa Maranol Falls ng Natividad, Pangasinan. Kasama ko, ito Wonder, Christian. Kasama namin ang mga doctors. At malapit-lapit na kami na naririnig namin ang agos ng tubig. Wow. Bawal hata. Dito na kami sa falls at maliligo na kami